Mm-mm. Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Filipino breakfast. Ayan, meron po tayo dito chicken longganisa, ham, dilis at sapsap. At meron din po tayo ditong tortang talong, okra, sunny side up egg, at syempre, paborito ni BBM, hotdog. Yes, at meron tayo may init na kape. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang Dream Club Games. Sa mga gustong mag-download po, panoorin natin to. Para mag-download po natin Dream Club mga ka-foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download at kapag na-download na, i-click natin ang install. Pagkatapos naman po ay open natin. Pagkatapos nun, lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin ang register. Sa account, ilalagay natin ang cellphone number natin at sa password naman po ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Tapos i-confirm po natin ulit ang password. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone na number na nilagay natin kanina. Pagka-receive po ng OTP code, ilagay po natin ito sa OTP field at i-click ang register. Ito po mga foodies, madami po silang pagpipili ng games. Meron po silang color game, pusoy, tong eats at iba pa. At para makapaglaro tayo mga foodies, kailangan natin mag-cash in. Gamit ang GCash, i-click po natin ang cash in at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code, i-type po natin at i-save. Pwede na po tayo mag-cash in mga foodies. Pero meron na po tayo agad libreng 5 pesos na pwede nating subukan ipaglaro. Subukan po natin ang 100. I-click po natin ang 100 tapos yes. I-click natin at copy at punta na tayo sa GCash. I-click po natin ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinapin natin kanina mga foodies. I-type ang 100 sa amount tapos i-click ang next at last i-click ang send 100. Pagkatapos balik na po tayo sa game ulit mga foodies. Para makita natin kung pumasok ang ating ikinash in kanina, i-click natin ang refresh button. Subukan po natin color games ha. Ganito lang po siya kadali mga foodies. Pasok lang po tayo sa color game at pili ng color na gusto po ninyo. Ang kagandahan nito mga foodies, pwede po natin withdraw ang mga napanalunan natin. I-click natin ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. Papasok po itong GCash natin within 12 hours lang po mga foodies. Ganun lang po siya kadali mga foodies. Kaya kung sa mga interesado, mag-download na po kayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club game. O pa mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po. Yes mga ka-foodies, kaya bago tayo po kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Makantaking kapampangan. Manganta na po. Ayan, baba natin to para makita po ninyo yung rice namin. Yes. Ayan. Anong unang subo natin? Siyempre, dahil mo ng bilog-bilog yung kamay ko, ay damit ko, bilog. Sige. Ako naman hotdog dahil paborito mo yung hotdog. Bilog. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Mami Rose, ang subo ay unang subo. Si Irish, kain. Sarap. Usog pa. Okay na. Akin to? Oo. Sige. Sarap. Almusal.
Mm. Ayan. Gilis, oh. Ako sap-sap. Mm. Mm. Na-miss nyo to. Mm-mm. Mm. Longganisa. Natinikata yung labi ko. Saan? May kumagat. Charot! Yung pumunta kami na La Union. La Union ba yan? La Union ba yun? Yung pumunta ang daming ganito, oh. Mm. Bilo. Ay, ano tayo? Torta. Mm-mm. Torta. Diba? Walang malaking talo ngayon. Mm. Mm. Sige. Ako lang. Heg. Heg. Sabi ko heg. Kapampangan na. Ano? Sinunod. Mm. Masarap yung longganisa. Ang sarap ng longganisa. Chicken kasi siya. Mm. Titikman natin na. Dog. Mm. Sarap. Sarap na dog. Kumain na lang nga. Doktor, nakangiti. Si Ma'am Shi iVlog, napanood mo ko siya kagabi. Mm-mm. Ang sarap niya kumain, no? Yung sibuyas. Hindi ko carry yun. Nakita mo yun? Ang laki. Parang singkamas niya lang. Chicken curry yun, di ba? Mm-mm. Mahilig talaga si Ma'am Sheila. Ma'am Shi iVlog sa mga gulay. Mm-mm. Ang Mga palaya. sariwa. Hmm?
Meron po siyang YouTube channel mga kapudibis. Ang Ma'am, YouTube channel. yun. Meron po siyang channel mga kapudibis. Wala na yung YouTube yun. Meron po siyang channel mga kapudibis. Mag-subscribe na po kayo. Ma'am, I Vlog. Namiss ko si Mami Rose. Mami Rose, kain pa. Kain po, Mami Rose. Nagkaano pala siya. Nga. Ingat po kayo dyan, Mami Rose. Galing siguro sa ano to, sa likod. Ham mo? Ham. Yung paa niya taon. Dami ka na. Sayang. Kumain kayo ng gulay. Para mabuhay din kayo. Bala. Sarap nito. Sarap. Kape natin. Lumamig na. Cheers. Yung kape ko. Ang tapang. Siya yung nagtimpla ng kape ko. Ang tapang. Pero yung umiinom, marupok. Sabi mo matapang. Dinagdagan ka. Sarap na lang ganisa, no? Masarap. Sarap. Sarap. Tigdalawa tayo. Ayan. Maubos na natin. Ay, gusto lang kasi yata si Angry Mangyan. Salamat sa patawag mo kahapon. Nakausap ko siya kahapon. Sabi ko na yun. Hoy, may jowa yun. Friend lang kami, pare.
Paran tayo. Parin daw. Sino nga magsalita ka ng lalaki? Ha? Sa YouTube nga, si Miss Raul. Raul! Hindi. Ganun ba yun? Ano siya, sikat siya sa TikTok. Gay din siya, ang ganda niya. Tapos yung pangalan niya, Miss Raul. Tapos niloloko niya mga viewers niya. Nagsasalita ng lalaki. Ay, oo, napanood ko yun. Yung sabi niya, sagot! Sabi niya. Napanood mo yun? Oo. Ang ganda niya, no? Parang ikaw lang. Mas maganda yun. Ayan mo siya. Yan sa mga ASMR. Pwede to sa inyo. Sa ibang bansa, no? Mamimiss nila to, sapsap. Ay, meron ba sapsap doon? Baka Meron din siguro sa- kasi merong dagat doon. Merong dagat doon eh. Kasi siyempre iba din pa yung galing sa Pilipinas. Kayo naman. Sabagay. Si Kristen Cecil Ogawa. Nagpapadala ng mga dry food eh. Oo. Si Angry Mang yan, nurse pala siya. Oh, Nurse siya sa UAE. ay, may rice pa, baby. Hindi ba? Linis. Kailangan natin linisin. Para hindi tayo makalat. Nurse pala siya sa UAE. Ako na lang ito. Ano? Sa akin na lang to. Hindi. Ako na lang to. Hap? Sarap. Ito. Sarap. Naubos oh. Gutom na. Masarap kasi kapag Pinoy. Pinoy almusal. Ayun mga foodies, naubos po namin ang Filipino breakfast.
Ang sarap po ng longganisa. Nasarapan ako sa longganisa. Yes, mga kapudibis. Mga Foodiebis, Dream Club Games, yung mag-download na po kayo, nasa description box po namin ang kanilang link. Kung gusto po ninyong malibang at kumita, i-download na po ninyo ang Dream Club Key. Yes, mga kapudibis. At gusto ko lang shoutout ang bagong nagbabalik na mukbangers na si Bene Nuri. Ay, oo nga. No? Mga Si, lalabs. lalabs, miss you. Ang cute ng baby mo. Yes. Ben and Yuri po, please mag-subscribe na po kayo sa kanila at mag-follow na din po kayo sa Facebook page po nila, Ben and Yuri. Yes, Yan. mga kapudibis. Meron silang bagong upload ngayon. Opo, panoorin nyo. At shoutout kay Christian James Pugoy, happy birthday. Happy niya ngayon. birthday! Happy Oo, birthday! birthday niya ngayon. Nagpakabait ka. At kay si Siopaw, Leia Payawan at kay Baby Allison, I love you. Yes. At gusto ko lang shoutout ang Team Matibay. I love you po, Team Matibay. I love you so much, Team Activite. S. Tuason si Freddy Kimi, I love Ate you. Kimi, I love At you si po. Frenny, it's Lenny. Shout out sa iyo, Frenny, it's Lenny. It's Lenny. At kay Cook Like Crazy. Queen Natsu, at saka si Abby Calderon. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis. At gusto ko lang i-shoutout ang mga Sino? si Yorwowa, I love you po Yorwowa, Jason Laksamana, Senior Maymay, Mads Ellens, Stella Batusin, I love you po. At shoutout kay Jenny Velasco, shoutout po sa iyo, at kay Nanay Susan, Nanay Marina Kaluya, Nanay Babes, ayan, shoutout po sa iyo. Wag ka na Shoutout pong po sa inyo, I love you I po, love you. mga nanay. Opo. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Vlogs, please supportahan po natin The Foodie Vlogs, mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming TikTok, The Foodie B. At ang TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie B. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.